Benta pala na pala yung urig, Mari. Ayun na, nag-5,000 man. 5,000. Lugi ano? Logi. 4,500 yung bili tapos 5,000 yung ano. Tapos pagkain pa. Tumubo man, 500. Ano? Ito na, Ano lang binili niya? baga. Bumili kayong bigas. Oh, may biling bigas. Ay, ito. Ayun, so kamukha mo na si Joko Diaz. Ngayon si Romy Diaz eh. Nya! Hindi. Hindi mo kumanatang ako si Romy Diaz. Nya! Ay, nagpagkalaganin yan, sir. Gumasa. Anong na lang natarayin? Asit lang. Pwede yung pritos na rin, ano? Mantik na, nagkaraka. Si Ila. Makan ka niyan, Ila. Natural na lang na adobo. Ayun. Hindi na ako nakakakain ng balo. Yun yung anak. Because mama mo. High blood. Kaya si may anak. Sino? Pwede mo pala iprito sa sariling mantika na doon. Yung taba niyong tinitinda ko. Nagang mantika, taba. Magbili ka ng mga taba niyan, pamantika na. Pang yung lagi. Ayaw manggaro dyan si Ate Dayday kaya. Tanong niya. Malayo yun. Malapit lang yan. Si Ila. Malaglag ka, Ila. Ayan, piniritas po sa sariling mantika. Kuya Riz ka na eh. Ano? Oh. Pero baga bakit man ito ano? Naligo ka na, Ila. Kanina umaga? Ha? Ba't di ka nag-eskwela? Ha? Ha? Ba't di ka nag-eskwela ngayon? Pag-iiraw na te. Ha? Pag-iiraw na te. Sinagdo. Piginot mo na. May baon ka? May baon? Wala. Nawala yung baon niya kaya hindi nakapasok. Saan mo nilagay yung baon? Ba't nawala? Ha? Natural na adobo na lang. Hindi ko alam. Saan niya? Natural na lang. Wala pa man si Ha? Ay. Sa aga mag-eskwela ka, Ila? Ha? Oo. Mana? Mana utos mama. Maduman kitak mama. Maduman. Parang pagkaya. Habo sa'yo, son. Ha? Habo sa'yo. Parang pagkapay. Budoy. Koto lang ina mo.
Uto na sa ina mo ho. Hmm. Oh. Ayun na. Uto na sa ina mo. Pag di na duman. Ina mo baga to, uto na baga sa ina mo. Uto na sa ina mo ho. Si ina mo baga yan ho. Ina mo baga yan. Si ina mo baga yan. Init. Mainit. Orla ko na. Oo. Mayo. Mayo. Ayun. Mayo dyan ka rin. Sabay tigil lang iyak. Ay, Ano na lang. Natural na lang. Mm. Daming buko. Ayan na. Buko. Di ka nagabakal ma? Mm. Ma? Madam? Nabenta pala na pala yung urig, Madi. Ayun na, nag-5,000 man. 5,000. Lugi ano? Logi. 4,500 yung bili tapos 5,000 yung ano. Tapos pagkain pa. Tumubo man, 500. Ano? 100. Ito na, Ano lang binili niya? baga. Bumili kayong bigas. Oh, may biling bigas. Ay, ito. Ayun, sakong bigas. Tapos may pambaon-baon pantira. Ano? Iya, so, Ilan na lang yung baboy niya ngayon? so orig ni Mia. Ay, orig ni Ila, tapos orig ni Kuya. Hmm. Talagang dapat ano? Hirap din. Dapat talaga kambing na lang ano? Maganda at ano? Pag may binili kayo yung mga bininta kayong urig, ibakal niyo man ng kambing. Ano? Bilhin niyo ng kambing. Ano pati? Pag nakabenta kayo isang baboy, bilhin niyo yung kambing na lang. Libre pa sa pagkain. Mabilis pa magdami ang kambing. Ano pati? Ayan. Yung tira pambaon-baon nila mga bata. Tapos ulam nyo. Ayan. Oh, yung ano mo may sipon. Nahapuan. Ha, wow. Ay, nang ano ka na? Kimi. Sina? Ay, okay. Kimi. Meron yun? Hindi may mawalan. May mga connection yun. Nagahit ka, Son? Nagahit na po si Jason. Tanggalin mo na yung bigote mo. Para kamukha mo na si Joko Diaz. Ngayon si Rumi Diaz eh. Nya! Hindi mo kumalatang ako si Rumi Diaz. Nya! Sarado na naman. Oy, mutya na. Mo, bilis. Isa na kinyo. Ay, may piso. No. Sarado. Mayo dyan. Nagdyan. Bu. Mayo nga ni. Yung tawing anak. Bigyan mo ng cellphone. Duman. Bigyan ng cellphone. Mayo. Matinilas nga niyan. Malakaw. Naglalako na. Pag, adobo sa natural. Pwede pa pala yung diretso pritos na. Ano, Son? Ano kuya? Diretso pritos na. Bango. Muntik na maghibi. Hindi. Nakita ka nilagyan. Ha? Lalagyan? Tanlad daw. Pwede man yan tanlad. Mantika na ba kasi? Pwede na yung mantika. Yun yan. Natural. Yun na na eh. Yan po, piniritos ng sariling mantika. Yan kailangan ng ano. Ito na yan. Ila. Ano tayo kang bundok? Ayaw tumalab, Son. Ayaw. Ayaw tumalab. Bibing tatalinan na lang. Tatali na.
Diyan mamaya ano, pa gupit. Banggi na. Tatali na. Lapit. Ito po yung sitwasyon nila ngayong ayan. Po may mga manok na baga kayo. Pero nini, Sa kabila. naligaw. Diyan yan. Matataba pati manok dito ano. Pero pag medyo hindi sila nakatingin, amin na yan. Tanglad na lang ano sir. May sarap po na kandigdi. Mm. Sugun manok ni Baldo. Ah. May siuman itong apak. Alam mo yun, nagano eh. Luto na yan. Sundin natin kuya o pupunta kaya yun dito. Pupunta yun. Kasi alam niya may ano. Tapos siya ang nag-ano ka ito. Di ano. Yawon siya ka. Yun ay nito. Luto na. Pinaritos na sariling mantika. Arin. Wow! Kain mo tayo. Nakakalingap. Kain mo son. Sige kayo. Yan. Ano na lang ako sa kawali. Dapat nagdulog na araw ka nagkakasal. Mga sabi niya rin, nagdulog na. Sige na pag-tapos yan. Hindi ko siya isip dahil. Laki ng pinggan ni Jason. Yeah. Diyan sana dyan naka, kakuwi na kakuko. Diyan mang karigo siya. Baka hindi na naubusan na pati tubig.